Tambay ka lang. Okay lang. Ayun. Hindi ka. Pero sa'yo. Okay lang. Galit ka. Eh ba, matanggal na naman. Okay, ano na naman? Next, yung next ako. Sila yan, after pa nag-exam. Kasi tawagin ko na. Dahil gano'n. Ayun yan, point 1. Wala naman. Sorry po. Sir, may nakasap. Ewan ko, di ko alam.